Hello guys! Welcome to Jacob TV. And today's video, ako mong tuluan kung saan pag-quarantine ng isda. So, kung uban mong good, excited kayo himpalit kung koi fish, goldfish, or any fish. And isulod dayon sa ilang mga tank. And it turns out na ang ilang previous nga isda or ang ilang nasa tank ng isda is naghinay-hinay kamatay. Tungod ang reason na is wala na siya na quarantine, wala ta kabalo nga ang imong palitan ng isda is na ditoy bacteria or parasite na naa ito. And mato mga matay og isda. So karon nga video ako mong pagduan kung saan unsay mga buhaton reason nga nung kinahanglan mag-quarantine isda. But before that, shout out dahil ko sa Bohol Ornamental Fish Hub. So shout out din mo sir. And before that, sa kadtong wala pa ka-subscribe sa atong channel, and please do like, subscribe, and hit the notification bell para updated mo sa tanan natong pag-himo ng mga videos. And so let's start. So kung namoy bagong gipalit nga isda, before ninyo siya isagol diha, so kinahanglan siya i-quarantine ninyo. Kay punpuhon, ug ninyo na siyang isagol dayon diha, it turns out nga magkahinay-hinay na siya kamatay. No? So nganong dapat i-quarantine ang bagong gipalit nga isda? So number one is kabaluman ta nga ang isda na atong ipalit sa pet shop or any aquarium yung mga shop is stressful na pagbiyahe ganit pag-transport sa isda, and wala ta kaybaw nga atong time nagmanifest siya o mga sakit. So para malikayan nato nga mahatag na nga sakit sa atong mga palangga nga isda, so dapat i-quarantine na siya. And i-quarantine po na nato siya para if naas jay mga sakit nga mo manifest, gawas pohon, at least naas siya sa quarantine tank. Dili siya masagol dayon sa inyo. So nakay chance nga ma-treat or mga tagaan o pangunang-lunas ang inyong isda. Ngunit kay same as tao, kinahanglan mo punta maayo nga pag-treat. At the same time, kung quarantine na siya nimo, it helps him or sa isda na maka-adjust sa water need nato na atong ihatag niya nga bagong nga tubig. So makatabang sa iya nga ma-improve, mabalik ang iyang healthy nga way of sa iyang lifestyle sa isda, no? So ang una natong buhaton is mag-prepare ta og quarantine tank. So mag-stock ta bali og water 2 to 3 days before para mag-evaporate tong mga chlorine or init na atong nga tubig. And butangan nato siya og filtration niya. Unsay tabang anang filtration? So ang gamit anang filtration is ma-filter niya ang mga bacteria nga naaana. And ang isda man god is mag-produce og ammonia or iyang mga poops. So ma-filter pod niya. Then needs sad na to og aeration. Yun nga na. Hindi siya. So aeration, aerator or compressor nga gamito ninyo para ang ammonia niya, ang level sa iyang ammonia matanggal tungod sa kinisya. And important na gamito nato is kinisya rock salt.
guys. So atong butangan na siya gamay nga rock salt. Kinsay gamit sa rock salt guys, ang gamit sa rock salt is para ma-prevent niya kung naay internal parasite ang isda and naay bacteria ang isda. So ma-minimize niya or mawala niya ang bacteria nga naa nga isda. So it helps uban manggod. Ditso lang, wala sila kabalo. Muna ang main reason nga nung kinahanglan nato ubot nga gagmay nga rock salt depende sa imuhang tank. So ako dili lang kadudaghan kay para nako sakto ra to siya kay para maintain ang salinity sa atong tank at the same time makontrol ang parasite. Okay guys, so karon guys magtag care para makuha ta sa ato ang i-quarantine nga isda. So I have mabot nga imported nga koi from Dane. So mo nang ako i-share sa inyo ang saan pag-quarantine koi fish or isda. Okay, so let's go. So mga guys, atas pagdalan ato nang kuhaw ng atong ipalit nga kuya na mapili. So atas pagdalan guys, ato nang kuhaw na to ang koi fish nga ipalit naging sakyan masuro tricycle nito. So kini ang atong koi na butagi pamalit ng isda. Ano guys, ito nang ibutang sa atong quarantine facility. Let's go. So muna ato ang koi fish. Okay. So muna atong imported koi fish guys. So from Bill A, kita sa go out sa Bill A. Ito na lang ang quarantine. So around 20 inches. So atong buhaton is i-acclimate sa natin siya para after 20 to 30 minutes naka-adjust siya sa kalignayon sa atong tubig. Lato na nato guys. Ito. So after na to i-acclimate ang isda mga 20 to 30 minutes or 1 hour bago na siyang paglawas. Ang bato na to is dili na to i-apil ang water na gikan pag ship. No? And so shout out dahil ni Kuya Carlo. So siya ang padakuan ni isda dito sa Cebu. And after sa blowout contest idala lang natin. Okay, so kining isda is from Nini Koi Farm and nakita sa mga may ato tong habwa ng isda after mga printan. Migo na this koi is from Fish Farm. Around 20 inches siya na. Beautiful guys. Fish Farm. So beautiful. Kuha kayo. Guys, gamit ko na ito quarantine, hindi na ito siya direct o sunod dito sa
ato ang main pan para safe ang ato ang mga isda dito. Before na po dito. Atong bato ni nato siya pakanon mga 2 weeks o depende kung sa iyang libo. Ako mong matanaw ng taon. Atong bato karon ikip sa niya to siya ngayon eh. And hello guys, good morning. So atong i-check ang gi-quarantine and the same time ato sad siyang i-water change. So importante ang pag-water change every day is at 20 to 30%, so at least para mabaguhan siya tubig. So far murag pa kayo good iyang lihok. So kanis siyang i-check or everyday update para so dili sa kayo na permanent tuluhagon para dili ma-stress. Ano na lang. So gamit mo hose, siphon hose para dili kapoy. Dili ka makainom og tubig. Ang update guys after 4 days. So far murag okay na yung condition. Bantayan na mo guys kay murag ganahan sa murang ang kapay bukod na para before mag okay na siya. So continue nga po na to ang way of quarantine. Guys, atong buhaton atong koi fish na to is ato sang quarantine mga 1 week to 1 month. Atong i-check siya kung naba siya mo manifest ba siya og mga illness or mga sakit. So that's the time na to siya i-treat. If wala, after 1 month na to siya ma-check na okay siya, or 1 week to 1 month na okay siya, that's the time na to siya i-transfer sa ato ang main pan. And I hope nga nakatabang ni sa inyo ha, sa mga new fish keeper diha. I hope nakatabang ni sa inyo ang dako. And please kung share aning idea sa uban nga wala nakabalo. And please do subscribe and hit the notification bell sa atong channel para updated mo sa atong videos nga paghayon. And please comment below sa atong gusto or inyong gusto nga atong himuon video para at least aware ko kung sa ako ang himuon nga video nga i-share or ihatag na idea para sa inyo. So thank you and God bless guys.